issue, naputulan ng timing belt. Ilagyan uli ng bago ng mechanic. Tama naman ang timing. Issue, ang naging issue, walang firing sa number 3 piston. Tinignan ng spark plug, good lahat. Pero sa compression, bagsak. So, binigay sa akin ng trabaho, pinasa. Sa palagay ko, may problema tayo sa barbula ng number 3. So, malalaman natin ngayon. Number 3 piston. Baluktot to. Makaangat. Tatry ko lang uli, ikutin ko. Kung marirelease ha. I-relax natin. Hanapan natin na relax. Wala ako.